far from you, yet to me you were always so close. I wandered lost in the dark. I closed my eyes to all the signs you put in my way. I walked every day further and further away from you. Ooh, Allah, you brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you have given to me. I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you, until I took the first step, and that's when you opened the doors for me. Now, Allah, I realize what I was missing by being far from you. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Allah, I wanna thank you. I wanna thank you for all the things that you've done. You've done for me through all my years I've been lost. You guided me from all the ways that were wrong. Indeed, you gave me hope. Oh, Allah, I wanna thank you. I wanna thank you for all the things that you've done. You've done for me through all my years I've been lost. You've guided me from all the ways that were wrong. I wanna thank you for bringing أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والرسول صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن باب مقبول الناس داخلون. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pagkatayron ng umatong Nabi,
mga pagarian niya pagkatayan niya pagkatayan apyakitang kung Allah subhanahu wa ta'ala saging kaya dia lupa mga umat-umapi ayaw buwag niyan na Allah subhanahu wa ta'ala ko pitulapis alangit na kusog pitulapis alupa na para si kung kadandan o umatu Nabi sallallahu alaihi wasallam para si kung umatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibnu Adam si kung buwatan mata kaya nilikan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao dito sa mundo kaya nilikan ng Allah subhanahu wa ta'ala itong pitong palapag ng langit at saka itong pitong palapag na lupa dahil sa umat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sila ang tinawag na khayra umma permero ng mga kadan sila ang tinawag na pinaka maganda o pinakamabuting umat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid natin sa Islam, sa pananampalataya sa religion ng Islam, ngayon ang araw nito, ang araw ng itong araw nito Idil Adha, panahon nito ni Ibrahim, Nabiullah Ibrahim, noong siya ay kinatay niya si Nabiullah Ismail. Itong panahon nito, itong araw na ito. Mga kapatid sa pananampalataya, nakita natin kung gaano kalaki, katatag ang pananampalataya ni Nabiullah Ibrahim, ang Nabiullah Ibrahim sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung gaano gaano niya kamahal ang Allah subhanahu wa ta'ala, maski kinatay niya ng anak niya dahil sa takot niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya niya pinugutan ng ulo si Nabiullah Ismail dahil sa pananampalataya niya kay Allah subhanahu wa ta'ala, dahil sa paniniwala niya kay Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang lumikha sa lahat na itong itong mundo. Ay kapag-asambrano Allah subhanahu wa ta'ala si kundula para si kapadandan ang manusia si sagyeng kaya niya kadlo Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pangdapat niya huwawalaw talaga iando sa tangan sa lungan mapulang-pulang sulangan kadandan ay dalwalaw talaga na niwala. Ayaw ko kapag sa walaw darasi kung piparang mga lasay na parasi ko kadandan ng mga manusia ang siral makaswa manalamat si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw kaya pa makawawalaw darasi ko lang manong pamumulan mga prutas na di ikaw pula ng kadandan ng manusia si sagyang kaya dunia ang siral makaswa manalamat si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw kapag sa mga Allah subhanahu wa ta'ala ko alam na para si mga manusia ay dadwalaw ta'ala anirang katunan talis Allah subhanahu wa ta'ala asiran makaswa manalamat si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid natin sa Islam, alam natin kung bakit tayo nag-impon ngayon dahil sa pananampalataya, pagtitiwala natin sa Allah kay Propeta Muhammad, dahil tayo ay para mapatawad tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano naman ang nagawa nating kasalanan, para mapatawad tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo ay mamatay ay malinis ang ating mga kaluluwa. Pag sila ay namatay ay hindi malinis sa Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang kaluluwa ay sila ay ipapatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sila inulublo sa libingan hanggang doon sa kabilang buhay. Masyaallah. So Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam napikurban yan sa para pagtagpo sa kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sinumbalian si babayayan si kutamukyan, babayayan si kutamukyan, pagtagpo sa anda malay kasuatan yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Catatan mo, sinilang yan kaya mga waktu di tayo magtupat at pangalag yan kaya mga waktu na doon na batarong ng kastantuhan.
Dan dapat tanong abidakan. Dan nakalat tanong ko Allah Ta'ala ang mga inami, mga babami. Adi tanong di preparado na yang kanan ako buray sa gawin ni transfer tanong sa pagi mo na tanong si sabihan ko na mga kubur tanong. Dapat na ba tanong ang ito? Ako na ilo ko kaw sa gila na nakanong. Pangulutan sulay ng malupukun ka. Umanisar ka mga pala negosyante. Buwat isa sa atin ay negosyante. Kumbaga, ginagawa natin ang ating kabuhayan, ang ating kasiyahan dito sa mundo, na hindi natin ginagawa ang ating kasiyahan doon sa kabilang buhay. Kung paano tayo papatawarin ng Allah, o paano tayo papapasukin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paraiso. Diba? Lahat ginagawa natin para tayo ay para maparami ang ating mga pera, para dumami ang ating mga pera. Pero hindi natin alam na tuwing araw na 5 ang pagsasamba natin. Subo, Duhur, Asar, Maghrib, Isya. Wala tayo doon pikir. Wala tayo doon hindi natin maalala. So mga pag-aremi, dapat alalahanin natin na isang araw, isang buwan, isang taon, i-deliver tayo sa Alaminos. Ini dilihat itu. Soalnya natin ang pulutungan mo. Watazawadu fa'inna khayra zadi taqwa. Pulutungan natin walau ta'ala na yapirmi waluku. Na suka na kasiku Allah subhanahu wa ta'ala. Suka na kasiku Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kapalan tanah sa kanya sabi ang ating nagsisama ka. Sampai tulahil haram. Mga pag-aryamin, miya katalong niya nabato tangin na sa isag yung boto kagulumi pigilan mo Allah subhanahu wa ta'ala may Nabiullah Ibrahim na sumbali ang aso Nabiullah Ismail. Ito to. Ano naman pang isumbalin? Tanong tanaw. So, kininbala ko ng Nabiullah Ibrahim kung agama. Akian palingan niya sa Makkah, amirin niya sa tanah sudah Nabiullah Ibrahim miyakan miyakan titi. Nah, militar dia lagi motor pemanah dia dikit makasih itu agama. Anu mana kalau lalu agama sekian kayak pemanah dia, kasabut di rumah ini bisa. Nah, dia lugu lagi untuk berbayar si bukan berbuat kami dah buat. Baik kalau berbuat tanam si bukan ada gunaan. Ay kalabo pa yung tanusin ko mga pusto tanong, mga watapano ni tanong ko gana tanong pantagpusin ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bunayya inni ara fil manam anni asbahka. Hoy jadi kalikan ko na may ako sa Panginoon pinakra na pasumbali na kan sa maipan babata. Dia kau kita tinggal saat kita penanganan pesumbali balas ka. Atau may pinaro Nabiullah Ismail. Ya bati, if'al ma tu'mar. Kaya tinggal anak bulan tinggal bulan dapat susubur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya insyaallah ka lang sang lagi ng mga pagpentang ako. Nadira na kung impintira yan ako sa Nabiullah Ismail. Nagpituro Nabiullah Ismail kiyamaya na ay anak kulay. Nabigag pakataro mo pa kung kasubali ka manutag yan ina. Nakulat ka kinuwan. Kulat ka kinuwan. Dahil nga malukot. Iman ko na sumuli ka doon sa ibu ka katigigan ng mga piligisan lang ilan yung nagdatosan. Yan nakalagay kami magbibilabog na katapos. Kung magbunan na ng natin gana na lima gato sa sakit. Kung naging cellphone. Hindi ko sumbali ang iyong tabayan niyo. Tamog yan si ko kabayo Allah subhanahu wa ta'ala. Naisisag yan ang kapula na kayo. Hindi man ito. Mga inami, mga babayami. Hindi yan ang iyo. Yung ito kapula na kayo na siyong ano yung prinsumidira. Inawati niya pagkalukas sa Nabiullah Ismail. Si Nabiullah Ibrahim sumbaliin niya. Pigilan niyo kang mabiwag niyo kang bumulong. Raming samiya, mission ni siapa, paano ko na pigtag yung Nabiullah Ismail ang subrahin.
Lahat na pinagpulo ko niya makakasunulingan niya. Eh, paano pa tayo ng mga tatanong ito? Kung maraming po rin siya, sa abot niya mapapatay pa ka. Ha? Kung muna ang natin ngayon nga Panginoon. Ha? Kung muna ang natin ngayon nga Palalo. Kung muna ang natin ngayon mga naranabi. Sabi sa kong mapakapangisla. Kaya pa tayo mga orang. Kung matigilan niya kung mga naranabi. Bisa kong mapakapangisla. La ilaha illallah. Pena lebih dia, so iblis. Nagito malaki na hari na punta. Kita pinutog na mga orang. Nagito. Pena lebih dia so iblis. Pena lebih dia. Kawan. Papapasok tayo. Ano wali pinutog niya mga suguling ko niya. Hindi niya. Eh, biar tayo tunjuk niya. Wala ko rin na wala tabulangan niya. Tabulangan orang. Yan yung mga orang. Uy, siguro ka pa na mga ama pa ng mga inatanong, di ba pagkapungkali pagkatanong kung siguro ka matapa, pero tanong niya kaya sa ito. Ha? Mga nagsami, mga pag-arene. Yang bupak kaya parami natin namin nag-iwag ka, kaso ba niya kung nabi na Ismay? Na prutong niya si Ismay. Prutong niya. Tingin na yung anak ko lahat, tingin na yung ako na niya, tingin prutong nga. Kukwat hindi mga pag-iiklas, so kami nakasamburian. Kuri ko lang kapatid, yung wala ito nila mo kolek. Allah, mga watami. Paano di maneh ko lang. O ba tanong ibulungan sa pangunuda yung tanong. Siku, uraling sisagyan kaya dunia. Kasi bisibyan sisagyan kaya dunia. Kung ano yung galapit tanong. Mga kapatid natin sa pananampalataya. Huwag natin lahatin ang kagustuhan natin dito sa mundo. Lahat ng mga kagustuhan natin ang ginagawa natin. Yung kagustuhan ng Allah, yung mga kautusan ng Allah, lalo na kay Propeta Muhammad, hindi natin na ginagawa. Masya Allah. Noong sila ay sinabi ni Ismail kaya Ibrahim, hay ama, ngayon kakatayin mo na ako na baka hindi batalin yung samurai mo, baka masaktan yung leg ko, baka matalin yan. Di mo na bila Ibrahim ay karitan ko na sabi nga ni Ibrahim matalim to. Kaya kinuha niyong samurai niya, ini ampas niya doon sa bato, yung malaking bato na nabiyak sa gitna. Noong nilagay niya sa liig ni Ibrahim yung kampo yung samurai, sinabi ni Ismail, hay abat, hay ama, talikun kanya tujuan yang membayangkan kini katulungan. Aki suki katira kita buat karang sa dugo. Nabi kung mapigil ko sumpali. Tapi kung kapigil, tumalik ka, baka makita mo yung dugo ko na tumansi na hindi mo ako matiis, na hindi mo makita yung leg ko. Masya Allah. Tumalik ka. La ilaha illallah. So Ibrahim alaihi salatu wassalam nagtutulay ko sa kanya. Kami yung kinaman sa kanya. Sisakyan upang inisangkan niya ng sisakyan untuk kampulan. Kami akan garang-garang. Nasunod kaya tadi kemudian kami akan kisih sa mga malaikat. Sumigaw lahat ng angel dito sa pupunto na pumunta kay Allah subhanahu wa ta'ala, lalo na kay Jibril alaihi salatu wassalam. Ya Allah, paano yung kanila Allah papukul kanila ng ulo yung mag-iisa niyang anak na sinabi na Ismail. La ilaha illallah. Ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Jibril, kunin mo yung kibas doon sa paraiso na iyan mo sa liig ni Ismail. Si Jibril natin mutakudat kapag magawalaw tala ay ginalirin talo sa mga matatanaw ng mga panyakit yan. Kapalanin talo sa Allah tala, gumurong talo si Gulaw tala. Yan na, nasupulong ka, nadat pangalawang singkong pamanakalatong ka, usupagul ka, napakataning mangga supulong ka sa gini matak na pangapiyang kaliman niya. Oras natin magkabiso daw dala sa papa. Mga loksami, mga pangyayami. Yan na po panatang yung mga kasuban niya. Sinabi ni Nabiullah Ibrahim Ismail kay ama, itong gamit ko, inuban niya yung gamit niya. Dahil yung nalang kay nanay,
Tuwing naalala niya po para maamoy niya yung pawis ko. Huwag niyang titingnan yung mga tatanong sa labas baka maalala niya po. Sa sakit yung pagdamit niya. Mga pag-arami, subuhin niya na nagyamot pa pala ginawera. Ikot niya. Sumbali nila sudah araw-araw na matalaga sa kamaswatiran sa Allah SWT. Imang ko na mga tulad pipusisan pa yan. La ilaha illallah. Bila kita rin nakilimot ang mga subon Allah. Bila ditulalan sa mga sampayan. Pakamda sila yan nakilimot ang mga alim Allah SWT. Sabali nila pumuntawa sisi kung narakadyak. Mga pag-arami. Tingnan kaya na. Ipagabitakan sa salabakang kuwilaka. Giyak ipagampagan na lumuri-muri sa salabakang kuwilaka. Assalamualaikum ya Allah. Assalamualaikum ilayka ya Allah. Mga pagkariyan. Sunabila Ismail, sunabila Ibrahim. Nasa puso ng kapatang magkukulong sa rata ginawa niya. Kudari rata ginawa wataka. Pakapulog na pakapulog na sa Malaysia, Indonesia. Napulog na sa wataka, pipirarang na ningot yun na nagiging. Sumbulin niya na pagpapusi ko Allah SWT. Ito pati sumbulin na nun yung may bayagin o taro. Masumpalitan mo subayagin o taro sa iyong ganyan. Mabay pa ako nung iya bisa kita doon. So kalak-talo si Allah SWT. Ato na yung suwaya. Igiraman na, nilayo na utalagi o puso ang mag-iiklas ka. Na, pakakaling mo ng wala utalagi na utalagi yan. Niya ka kalipas ang kabang Allah. Niya sanggara kibas. Sunday ko na pila Ismail. Nakakagyo ba Allah sa pila. Nabila Ibrahim sa wala. Pinaunasan niya pa yung kapila niya kay Pisyo mo nabila Ismail. Unaping katiga sa kampilan ka kailangan niya na keratagin niya. Makaging magwama sa walay na mele niya sa nabila Ismail na manunubin niya. Niya katanig masok ko na Allah Ta'ala. So yakin tanong, so pananalig tanong si Iku Allah Ta'ala na batanong ka na isang Panginoon. So pananalig tanong si Iku Allah Ta'ala. Hindi kayo maskitan na kung kami nibigay ng kaya na presa saya malaman naman ka na isanda at ito ng kawala pinagkapulipin ka ng kawala maka mga mag-isalungan na mauri mapanguluan yan na presyo at sulit na ng kursurga la ilaha illallah mga tao malalang namin kalapag sa mga pipya yung ulan sudah turang si kumapya laskan yan ang kunsi o mga tao asulit sila sa kursurga. Sumusulat ko, ada palibutan. Bila ako ng mga pagarihan ng mga pris. Upo ka mga pris. Adi ka igulan na lagi mo tatas tangguan ka. Akia beling ka, ering nalawat na lagi wang ko kapuling, ko kapatin kasi ko kapulagama. Nadang ka manggala pa di mo ta. Patut, akia pris ka na sa iwan sinasiguro na kagana. Sa itulong mo na para siguro na. Mga hindi ko sa wilayah ini. Wali na ko siguro ang gana. Ari na tanong Allah maamatan mo. Mga panaritan mo ang yapan siguro ko. Tuwa sila tuwang ka mga tao. Ako pamanag at pagkasla. Mga pagkasla sila Allah. Wakado ko nila wala sa tulog. Bakit wala ka na nigari na sinunod ko nila sa tulog na mga. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nashkuruhu wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Shallallahu alaihi wasallam. Mga pagarian. Hindi ako nagpapalakas sa oras talo ka na buman na ilaw na unalulan na pagalinog ka. May isang dokumento ako sa inyo.
isang araw, isang sahabiyan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sinabi kay Propeta Muhammad, si Abu Bakar, si Osman, si Ali, si Umar, na inibita sila ng sahaba, ay sumama kayo sa akin, pumunta kayo sa akin, dahil magkukurban ako. May isa silang nagawa ng kambing. Noong dumating doon si Propeta Muhammad, si Umar, si Osman, si Ali, na sinabi ng magkasawa na yun, itong kambing namin na ikakatay namin, magkukurban kami. Inutusan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Ali radhiyallahu anhu siya ang magkatay po sa kambing na yun. Nung pinindas yan sa kampilan yan, na miyasar pa kami lalaki, tumakbo yung anak ng babae, tumakbo na dito na itama sa niya na naputan ng ulo. Naputan ng ulo ng anak ng mag-asawa. Kinuha ng babae yung ulo niya, iyak-iyak niya doon sa kuwan. Kaya ang pura yan na, hindi ang pura yan ng buwan. Nalipot yan. Kasi ko, may paninigyan ng iyong mga pipi. Mapagalan niya surah-surah sa pagkatawa sahabat na Pibir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinabi ng propeta doon sa magkaswa, bakit kayo nagtulog? Ano ba ang hiling ninyo sa Allah subhanahu wa ta'ala? Sinabi ng mag-asawa yung hiling na, ya Rasulullah, hilingin mo sa Allah kung ano ang mga parating hindi pa dumating ng mga muskila, mga problema ay pawalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Palayain kami ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano naman ang makapansanan. Yun nangyari. Nung nagdua ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya kung ano naman ang kapansanan, kung nangyari pa o hindi doon sa mag-asawa ngayon, ay ibigay sa kanila ng Allah wala hindi nangyari. Pagkatapos na yun na yung anak nila ng babae, naputan ng ulo, ay tutulog. Natutulog mo, nakita niya, tulog, wala na, hindi na naputan ng ulo. Dito, napalalang na, dito siya di kurban na ginagawa yung ginagawa. Mga tanong, mga ginagawa, na kurban ng tanong. Ay mananaya, sumbalik na ng sumbaya ginagawa sa giyang kaya dunia. Ay transfer tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Wakala rabbakum uduni asnabilang ma'asya. Amen. Ya awal al-awalin, ya akhir al-akhirin. Ya ayat jalali wa ikram, ya jum'atil makin, ya Rabbi. Lakal hamdukama yang bagi rizal di masjid kawasan sultani. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kati kami ya Allah, tungan niya mga lulubay sa mga iman namin, mga paratiyam ya Allah, tungan niya mga bababa sa mga ididam ya Allah, tungan niya makampat at sukat po na kami sa giyang kaya dunia, yami kato niya lawat kung oras kami kakwikar kami sa niya ya Allah, nami na nagpupang pamirka ya Allah, ya Allah, rumiundang kamirka, hindi pamamani ka na mirka ya Allah, ginoon ya Allah, sa mga adun sa midyo na miyorin niyo na rilaan ka kami Allah ya Rahman Ya Rahim. Rilankan kami, maapangkar kami Allah. Ya Allah, bertabulabos sa mga bayar kami Allah. Kung ano sila na pagkaruma sila, siko ka sa sabot. Siya pera kami Allah sa mga pamilyera, mga watay namin ya Allah. Ya Allah, mga talaw sila sa masakit ya Allah. Ya Allah, ipugatiran sa mga watami siko, kangga siya ulang. Nepkari ko niran sa mga watami siko.
Gaga keluar aku ni Arhamar Rahimin pipir aku ni Allah kepada sirah perkara ya Allah narilai kasiran ya Allah maafin kasiran ya Allah pakatan orang kaya Allah sedia minika pagi bedatang semua bayar kami ya Allah pakai gulalan kami ya Allah selalu memaitu Allah amang asuhan kaya Arhamar Rahimin semua bayar kami menguatkan kami ya Allah ya Allah pengiran berkaya Allah nilai kami engkau maafi kami engkau sebagai nami ya Allah yang pada dalam siku kemudian Allah yang rumah sisiran kami tamang kay kami Allah dapat dinamir kay Allah boleh masuk kuburan surga ya Arhamar Rahimin ya Allah sebagai nami yang pada dalam siku tiada lupa ya Allah ya Allah ada pengurang siran ruh ya Arhamar Rahimin sebagai siran pasti bunga permang dunia ya Allah dapat dinamir kay Allah bunga siran siksa dapat ditarikkan ya Arhamar Rahimin boleh masuk surga bertakwalah kau semua mami Allah ya Allah ini kitiran ya Allah sakar basyan ya Allah masuk unsur dengan sumpah kebenaran dabaran ya Allah ya Allah penguasiran bersama ngapain sih ya Arhamar para pengguna mau yang menyebirani ya Arhamar Rahimin ya Allah Tuhan yang karena tiada dengan semua amami sambil menikira pas mereka kami upah penghitam sagingin ya Allah dapat dinamir kasih yang pada mengkukur ya Allah dapat yang kasih kebenaran surga ya Arhamar Rahimin ya Allah ya Allah penginamiran tukang kapal kasiran sedunia ya Allah minta ya Allah serta menimir kaya dan terima kami ya Allah ya Allah ada apa ini ada apa diterima ada pedang ini ku mengatua ya Allah pengilir kay mantua ya terima engkau ya Arhamar Rahimin ya Allah boleh kami kaya lah mengambil dari ya Allah boleh kami mengambil dari ya Allah margas kami salalan kaya Arhamar Rahimin impu kami sama masjid mga madrasah ya Allah kita mengambil nasib mga mujahidin ya Arhamar Rahimin mga mujahidin ya Arhamar Rahimin ya Allah minta mengambil mga wata mga ulung mga balong ya Allah boleh kami kaya lah mengambil dari boleh kasuriskin kami ya Allah mga halal ya Arhamar Rahimin ya Allah boleh kami mga halal ya Allah ya Arhamar Rahimin boleh kami kaya Allah mga muslim asing kami patah-patah siku kalimah la ilaha illallah siku dia medikit bahkan siku kalimah la ilaha illallah ya Arhamar Rahimin ya Allah penginabir kaya Allah semoga apa yang kami Allah nang guna nawang kasinan upasa perangkasinan sa mga urat ya Arhamar Rahimin ya Allah semoga buddha mga bawang kami Allah penginabir kaya Allah tuwang kasinan pinadawang kasinan ya Allah supaya sakit kami Allah mga kami mga pamilya mga tuwanin ya Allah napapakabagrang kasinan di manto ya Arhamar Rahimin pamakabagrang ka supaya sakit kami pamakapiyan lagi ya Allah maafkan kami jika rinang itu ya Allah napakakulitan ng sa kapipiyagin o malalamunan sila ya Allah sa mga tanya na dituntun sa ilmu na pinapulutang kira ya Allah sa ilmu kaya langgan ko kira ya Allah sa ilmu aso ka Islam ya Allah siko ilmu Islam ya Allah meron ka pamakalaan sa mga kami ya Arhamar Rahimin ya Allah pagkakabir kaya Allah harilay kami ka sa miyon namyan dusan ya Allah na mapangkar kami Pilaan kami Allah Timu-timu kami na purma ya Allah sa natarabiyag na timuangkar kami Timu-timu kami kailan si kusurga kajian matang sa sala'ala ya Arhamar Rahimin ya Allah manay isa na sa panganinian tuan ya Allah na tumayagon ya Allah bukan kau sa panganinian palabulog-bulog kami Allah sa resking ka amatakan ya Arhamar Rahimin ya Allah di kami kaya Allah pakaw kita sa 5-6 ya Allah sumanga na paka 5-6 ya Allah na pagnamin kaya Allah resking ka sa manasa mapuwasi ko ka 5-6 ya Arhamar Rahimin ya Allah kalimang kami di kami napakapagaro ang kapda kami ng mga tawag-tuloy kong kapag-imun ka pailaan ka ya Arhamar Rahimin wa sallallahu ala kharika liman sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. يا من أتيت فزدت حبنا أسعدتنا وجمعت شملنا أنت هدية من الله لنا بعد انتظارنا لك طول السنة فيك السرور
والهنا حمدا لك يا ربنا. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah, thank you for this day. Feeling so good, smiles and greetings everywhere. Eid Mubarak to everyone out there. Whole families together and celebrate. Today's the day, so come on, no time to waste. Sometimes the world takes us so far, though miles apart. Today you're in my heart, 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 heart. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah, thank you for this day. Let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah, thank you for this day. يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا، بعد انتظارنا لك طول السنة، فيك السرور والهنا، حمدا لك يا ربنا. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on let's celebrate. Awakening Records تقدم تبسم، الألبوم الجديد لنجم الأغنية الإسلامية الفنان مسعود كورتس، والذي يحتوي على 12 أغنية رائعة، من ضمنها روحي فداك، الحمد لله، عدناني، دعاء، غار حراء، عيد سعيد، بالاشتراك مع النجم ماهر زين، وغيرها من أغاني الألبوم المتميزة. تبسم، الألبوم الجديد حالياً بالأسواق.
of sacrifice, a chance for you to enter paradise. Eid al-Adha, Eid of sacrifice, a chance for you to enter paradise. Hajj is where they meet, taste of Iman, oh so sweet. No elite and no conceit, their desires they defeat. Muslims come together on the Mount of Arafat, asking the Almighty for peace and barakah. Muslims everywhere join in love and care, with their wealth they share and help those in despair. Eid al-Adha, Eid of sacrifice, a chance for you to enter paradise. Hajj is where they meet, taste of Iman, oh so sweet. No elite and no conceit, their desires they defeat. Doesn't matter what race you are or the color of your skin, just perform your rituals and wipe out all your sin. Muslims everywhere join in love and care,